Hello guys! Welcome back to my channel! Ako asagtang. Ay. Guys, thank you so much sa mga panonood nyo sa patuloy na panonood nyo sa aking videos guys. Ngayong hapon na ito, isi-share ko sa inyo paano ko lutuin ang aking lasagna. With minced beef. Beef ang gamit natin guys. Minced yan. So, pwede din kayong gumamit ng minced chicken or whatsoever na gusto nyong mga meat. Basta minced, yun. Okay lang yun. So, iserve natin ito guys with cabbage salad. Ipapakita ko sa inyo ang aking cabbage repolyo salad. So, it was basically carrot and cucumber and repolyo, cabbage. So, ganun lang guys. Pero next time, papakita ko sa inyo paano gawin yun. Kasi, ginawa ko na. Papakita ko na lang sa inyo ang ready-made ko na na salad. So, by this time, samahan nyo ako na magluto ng lasagna. So, i-fry muna natin ang ating beef. Samahan nyo ako guys. So guys, ito yung cabbage salad natin. May carrot siya at saka may cucumber. So, pinipigaan natin yung cabbage salad natin ng asin at saka lemon. So, ganyan na yun. I-serve natin ito with lasagna. So, meron na tayong mainit na mantika, guys, na olive oil. So, i-fry muna natin ang ating onion. Yan. Tapos, isabay na natin ang paglagay ng ating asin para mabilis maluto ang ating onion. So, fry lang natin. So, medyo luto na ang ating onions guys. Brown na siya at bumango na. Lagay na rin natin itong garlic paste. Masarap pag maraming garlic guys. Ayan. Tapos, mix mo lang siya. Damihan natin ng garlic at saka onions kasi red meat ito, beef ito. Tapos, isabay na rin natin ang ating sweet corn, mais. Yan. Kunting mix lang. Ito na guys ang ating minced beef. Isabay na rin natin. Ayan. So, mix lang natin ng maayos. Then by this time, lagyan na rin natin siya ng black pepper. Yan. Tapos, dagdagan natin ng konting asin kasi konti lang yung kanina. Ayan. So, palutuin muna natin ang ating beef. Ayan na guys, malapit na maluto ang ating beef. I-mix lang natin ulit after
after 5 minutes. Yan. Kailangan pinong-pino guys, hindi dumidikit-dikit yung meat nyo para maganda ang texture ng ating lasagna. Yan. Hintayin lang natin ng mga 2 minuto ulit. So, ayan na guys. Lutong-luto na ang ating minced beef. Luto na siya at saka ano na siya, yung naghihiwalay-walay na. So, maganda na ang texture niya. Wala nang buo-buo ng meat. So, ilagay na natin ang ating dolmio. Tomato sauce. Yan. Lagyan lang natin ng konting tubig sa loob. Yan. Tapos sarado. Mix lang natin. Ayan. Para walang masayang. Guys, konting mix-mix lang. Tapos, isabay na natin ang paglagay ng ating bechamel sauce. Kunti lang kasi pag i-layer na natin yan dyan sa ating lasagna pan dito, dagdagan pa natin yan ng white sauce. Yan, kalahati lang muna. Tapos mamaya ang kalahati pag mag-layer na tayo. Kuluin muna natin ng sandali. Ayan na guys. Kumukulo-kulo na ang ating sauce. By this time, lagyan na natin ng konting cheese. Mimix na rin natin dito sa ating sauce. Maghuhugas ako ng kamay guys ha. Yan. Mix lang natin dyan. In low fire. So, ganyan lang kasimple ang ating lasagna sauce. Tingnan nyo guys, sobrang sticky niya. Ang bango pa niya guys, sobrang sarap. Yan. Sauce pa lang, ulam na. So, papakita ko sa inyo paano natin ito i-layer. So guys, ito na. Mag-layer na tayo. Lagay muna natin dito. Yan. Naglat siya. Yan. Habang nag-layer tayo, wait, preheat muna natin ang oven. Preheat na ang oven guys. Tapos ito na, lagyan na natin ang ating lasagna. Linya-linya lang natin. Ayan. Tapos, ang ating white sauce.
Tapos i-blend lang natin ng konti para makakalat yung ating white sauce. Ayan. Tapos, dagdag tayo ng sauce. Ayan. Tapos, ulitin natin paglagay ng lasagna. Ayan. Dalawang layer lang ang gawin natin, guys. Pero nasa sa inyo. Kung gusto niyong damihan, kasi marami kayo kakain, pwede din yun. Pero kung dalawang layer lang gusto niyo, okay lang din. Yan. Okay. Tapos, white sauce ulit. Kalat lang natin. Make sure na ikakalat ng maayos natin itong itong white sauce, guys, para mag-even yung taste niya. Dagdagan natin konti. Iubos na lang natin, wala na. So basically, ganito, isang ganito box. Tapos, iubos na rin natin itong sauce. Ganon, guys. Ganon lang kasimple. Yan, ubos na ang ating sauce. Tapos, lagyan natin ng konting cheese sa taas. Kunti lang kasi dagdagan pa natin to. I-oven natin ng 10 minutes. Tapos, after 10 minutes, dagdagan natin ng cheese. So, ayan na, guys. Ready na sa oven. Ganito na yung itsura. So, i-oven natin to ng 30 minutes. 20 to 30 minutes. Ayan. So, salamat sa panonood ng aking videos, guys. Please like, comment, share, and subscribe. Have a nice day, everyone. Bye for now.